Ito yung pagkakataon sa buhay mo na biglang tatawagin ka na lang ng kalikasan. Tatawagin ka ng mga nature. Tatawagin yung pangalan mo. Ibig kasi Darwin, naghugas ka na ba ng pinggan? nanay ko yun ah. Okay, ready na ulit tayo mag-bike. So, sige pre, una na ako sa'yo. Yan. Nagayos siya ng electric fan. Kabayo. Handa na ang ating kabayo. Coney Island tayo ngayon. Let's go! Woo! Bike naman tayo. Ay, yung face mask ko. Mag-isang round ka pa. Mag-isang round ka pa. Nakita ko si Dennis, di ba? Nagkasalubungan lang kami. Maaga siya eh. Ako late na, tanghali na ako ngayon nakapag-bike. So isang round lang din ako, isang ikot sa Coney Island. Tignan natin kung anong pinagbago niya ngayon. Yung dati maraming mga namamasyal, ngayon malamang wala kasi tanghaling dapat. Okay, I'm already in dito sa may Sengkang Park Connector. Next, doon tayo sa may stadium banda. Okay, nandito na tayo ngayon sa may stadium naman. Itong side na to yung stadium ng Sengkang. May swimming pool dito, merong football field doon. Yun, nakapagod ah. Pedal pa. Malayo-layo pa yung Coney Island. Ang isang round dito sa Coney Island umabot ng 21 km. So at least makapagpapawis tayo ng 21 km. Isa-isa natin dinadaanan yung mga attractions from Sengkang Park Connector hanggang Coney Island. Pakita natin sa inyo, katulad ng isa kanina. Itong dadaanan natin ngayon yung paakyat, Jewel Bridge na tayo. Yan ang Jewel Bridge. Hindi na natin aakyatin kasi doon tayo dadaan sa Waterway Park. Stop tayo saglit para may pakita sa inyo yung Jewel Bridge. Dito, pagdating ng gabi, yung mga fountain dyan, tatamaan ng ilaw. So, napaganda attraction din. Pasyalan, tambayan. Yan yung Jewel Bridge. Ganda, di ba? Lalagay mo dyan yung kamay mo. Parang sing-sing. Siya yung pinaka-jewel, siya yung pinaka-diamante sa gitna. Yan, yung nasa gitna na yan. So, diretso naman tayo dun sa may Punggol Waterway. Bago natin madaanan yung Punggol Waterway, dadaan muna tayo dito sa may isang overpass. Overpass pa to? Underpass. Yan. Makikita nyo dito yung mural paintings na parang mga futuristic. Napakaganda rin na to. Pangkuha ng background. Kuha tayo ng konting video. Tignan nyo na. Dahan-dahan lang. Yan. Ang cute, di ba? At ang next, yung
Punggol Waterway Mall. Nandito na tayo. Itong kabila nito yung Punggol Waterway Mall naman. Trademark itong arc ng bridge na yan. Dito yung Punggol Waterway Point. Meron ding branch ng Jollibee dito. Dito kami nakaka-order, nakakain ng Jollibee na pinakamalapit sa amin. Pinakamalapit sa Hogang Avenue 9. Ito yung mall. Oop. Yan. Dito tayo sa lilim. Waterway Point Mall. Yan. Malaki yung mall na yan. Meron yung east-west na pinaghati yung building niya. Merong sa east, merong sa west. Ang palatandaan niya, itong arc na to. Yan. Yung arc na tulay na yan, pagdating ng gabi, marami ring ilaw yan. Kasabay ng mga fountain dito. Maraming mga fountain yan. Sabay-sabay sila, may ilaw din. Very attractive sa gabi. Kaya marami ring mga nagre-relax sa matambay dito, nagpapahinga. So ako, nagpapahinga dahil hingal na. Mainit ah. So, tuloy na tayo ulit. Diretso. May tulay dito. Yan, isang magandang tulay. Akitin ko ba? Akitin natin tong tulay na to. Iwan ko lang dito sa baba yung bike ko. Tignan natin kung ano dun sa taas. Kung mawawala ah. Akitin natin tong tulay. Uy. Ay, may nagtitinda. Ayan ang itsura ng tulay. Itsura ng tulay. Suspension bridge. Diba? Ito ang ating suspension bridge. Tapos yung bike ko, diyan ka muna, park ka muna dyan. Suspension bridge, nagdudugtong hanggang doon sa kabilang kalsada. Ay ingay! Gumagalaw, gumagalaw. Gumagalaw nga kasi suspension eh. Yan. Dito tayo sa Punggol Waterway Park Suspension Bridge. Adventure Bridge tong pangalan pala nito, Adventure. Adventure Bridge. Grabe yung mga suspension nila. Adventure Bridge. The Adventure Bridge. Nalimutan ko, ito pa pala yung Safra Building, Safra Mall. Itong napakalaki na yan. Makikita nyo yung pangalan niya. Paglagpas sa mga puno, ayun na, Safra. Yan, Safra Mall. Bago lang din tong tayo dito sa may Sengkang banda. Sa Punggol, Sengkang. Diba? Ang ganda ng park. Ayan. Opya. Uy, may pagong. Itong lugar na to, madalas pinagsusyutan ng mga pre-nuptial photo, mga birthday celebrant dito nag-shoot. Tapos yung mga pre-wedding, pre-nuptial, pre-wedding, pareho lang yun. Pero dito yon madalas dahil sa ganda ng view. Yan, kikita nyo yung parang
kubo-kubo doon. Yung kubo-kubo doon, pwede akyatin yan doon sa kabila, pero ngayon sinarado. May barikada. Yan. Yung pagong, pwede makapasok. Kasi, bawal sila lumabas. LSS. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Okay, malapit na tayo sa may Coney Island. Konti na lang. Mamaya pagdating doon sa Coney Island, papalitan ko ng medyo mahabang stick tong GoPro natin para mas makita nyo ng mas malaki at mas malawak ang Coney Island na mga dadaanan natin. Meron dong parang footbridge, foot, mga kahoy. Yun, foot, mga kahoy. Tapos meron doon mga trails. Yan. Mas magandang, mas mahaba yung pole natin. Tapos itutok natin sa taas na ganyan. Yan. Pero titingin tayo doon. Doon tayo titingin para hindi tayo mabangga. Yan. Now, yung kabilang yan, yan na yung Coney Island. Nakahiwalay siya dito. Parang dati Pulau Serangoon yung lugar na yan. So hiniwalay siya dito sa may Punggol. Merong dugsungan doon, merong bridge doon. Bawal lumabas doon. Kaya diretso na. Let's get it on. Nandito na tayo ngayon sa loob ng Coney Island. So, inom muna tayo ng tubig bago tayo mag-trail, magsimulang mag-trail. Luwag! Higpitan natin. Yan. Close din yung ibang trail doon. Sexy ah. Yan. Sarado yung mga trail doon. Kaya dito na tayo sa kabilang daan. Basta sundan nyo lang ako para hindi kayo maligaw. Kahit medyo tanghali pa, fresh na rin dito kasi marami talagang puno. Parang may bundok doon ah.
Akitin natin yung bundok. Meron ako nakita. Maliit na bundok. Okay. Baba natin bisikleta natin. Tapos parang malambot na buhangin. Hindi yata pwede ah. Taas. Woo! Yes. Nasa taas na ako. Woo! Nakaakyat din ng bundok. Baba na. Baka may manghuli. Sarap. Puntahan natin to. Medyo tago. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Daming basura. Saan kaya ito papunta? So, tayo mga namamasyal, iwas-iwasan natin yung pag-iiwan ng mga plastic kasi tignan nyo, hindi talaga nabubulok, hindi natutunaw yung mga plastic. Nakatambak lang dito. Ang dami mga plastic na basura. So, lahat ng mga dinala niyong plastic, lahat ng mga dinala natin plastic sa isang lugar, dalhin natin pabalik, pauwi. Hindi katulad nito. Hindi maganda tignan, di ba? Simulan na natin ngayon. Nandito na tayo sa may boardwalk. Pasukin na natin. Makikita nyo yung ganda ng daanan. So, stretch ko na muna tong ating GoPro para kitang kita na malawak talaga. Pwede na ba to? Yan. Natakpan yung mata ko eh. Yan. So, let's go. Pasukin na natin yung Coney Island Boardwalk. Boardwalk naman eh, ilang meters lang naman siya. Pero merong swamp na makikita doon sa kabilang side, sa left side kanina. At meron ding mga dikit-dikit na puno. Ang dami nagliliparan doon na ibon sa loob. Okay na. Yan. Uwian na tayo, balik na tayo doon. So, yun yung kabuuan ng ating Coney Island travel. Coney Island pasyal. Pagod. Init. Pero sulit. Solve. Nakapagpapawis. So papahinga muna ako, mga 5 minutes na pahinga. Maraming salamat sa inyong pagsama dito sa aking papawis ride sa Coney Island. So
Sana nagustuhan nyo yung mga pinakita nating mga pasyalan sa nadaanan natin from Hogang Avenue 9, Park Connector hanggang dito sa Punggol, Coney Island. Sana nagustuhan nyo yung mga yon, tsaka yung mga highlights natin dito sa Coney Island. So sa susunod ulit na pasyal, sana wala na tong face mask na to at sana free na tayong lahat. Keep safe everyone from Dada Venture. Don't forget to click the subscribe button at saka yung notification bell para lagi tayong magkasama sa mga gala natin. Maraming salamat. Ang ating mata ko. Sige, bye bye.